mga Yanyans! Good morning! This is CVTV. Please don't forget to share my YouTube channel. Click the share button para sa video na upload ko. Maya, dito ngayon sa Maya sa Lingayen pa kasi Maya sa kasi opening ngayon ng Maya, opening ngayon ng Domino's Pizza. Mamaya, pakita ko na yung yung location ng Maya, yung Domino's Pizza. Pakita ko na yan. Sa Maya, yung kanina, nag-colorcate sila. Yung kasi opening nga. Maya, yung way niya Maya. Ito may yung plaza ng Lingayen, Pangasinan. Ito yung plaza nila, plaza ng Lingayen. Mayans, yung way niya Mayans, pwede kayong umikot. Lumayan sa may bandang may bandang 7-Eleven dyan. Ayan, pwede kayong umikot lumayan sa sa gilid. Ikot kayo Mayans. Tapos Mayans, yung doon kayo yung may bus doon Mayans, ikot kayo sa plaza. Tapos dito yung Mayans, dito yung ikutan niya. Pwede na kayo mag-parking dito Mayans pagka dito na kayo, pwede na kayo mag-parking dito sa sa Domino's Pizza. Ano yan so? Domino's Pizza. Katabi na yan, katabi lang na RCBC Bank. Katabi lang. Katabi na naman yan yung Novo, saka yung UACC, Western Union. Ano yan? Tama yan. Tingnan natin. Opening na yan. Ganun tayo yan sa February 25. Santo. Lakis. Ano yan? Ito ba yan? Yung pwede kayong mag-ano yan? Pag-spin, mag-ano kayo, ano ba yan? Order mo na kayo. Pwede kayo mag-ano. Salamat kayo pala kay area manager ng Domino's Pizza, si Sir Basti at saka si Sir Ricky. Bigyan nila ng Domino's Pizza delivery. Maraming salamat. Okay, God bless sa Domino's Pizza at sa mga taong nasa loob. Okay, keep safe and more power. And Dominions, dito tayo sa loob ng Domino's Pizza. Dominions, kung yung bilita rito o Domino's Pizza, punta natin sa Domino's Pizza. Dominions, salamat sa panonood. God bless everyone. More power, keep safe at sana sa muling kaligayahan. And bye!